Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Patutku kayaknya apa Thank you.
Bibigyan ng galipatan! Nagagin sa talo. Babatang na. Pendapatan haji tadi dia nama
Assalamualaikum warahmatullahi Dulu si Randa busina ini online. Liang akong si Lola nga. Sin makay ka kadit. Kailan ba kasabang ko kayo? Ito kasi. Ay na, pero ang iba pa ka lang. Teka, kulog ko. wabarakatuh.
Ada
Bumibili sa akin. Ako to sa ulo niya. Ako to niya ulo. Ako to ka man. Dahil kami may auto. Huh?
picture. Pemegeniran solo niya sa pera. Ha? Kang 1,000. Nilubog dia si Dadina. Kasi ngayon ako si Depo. Mana mata lu? Tunggu pamau. Mana mata. Tulog ang mga piyod mo sa tanugan ng kababayan. Ay, nakailan mo yung may 6,000. Ayaw ko po yung gay, no? Yorok si Bapak Basen niya ka pa sa perak.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kegetan tau na usta. Beray bukayan yang gana buka. Memang dia teputong yan oh. Yan yang magmiyamor. Amay nga din namin yung lugo. May lugo. Ay, nakabot yan ng 50 na. Ay, pagatong yan ang pwede na pudi. Pudi yan. Ako, I love you. Oo nga, parang ganun din. I miss you, parang ganun, I miss you. Pagatong yan ang nakisip ko kay pudi yan. Si Papayan eh. Nasa iba yun. Magulog ka. Eh, akong may honor ni Mami na kailangan. Nakita mo yung pera ko na yung may lagay mo sa upuan.
Balik po namin, nabugan nga lang sa number kami ng lingka. Alam niya. Mamaya ito namin din yan ng teacher ko eh. Ah. Hindi. Asa mo? Ay na, wakas ako na. Ay na.
Yung katawan, ano? Matulog ka, matulog. Habang bakaw siya dyan. Bye.